Hello mga ka-G-Vlog! Welcome ulit sa aking channel ang The G-Vlog Stories. And for today's video, ito ang ating Evo Vlog. Mag-unbox tayo ng isang budget phone from Vivo, ang Vivo Y91c. So tara guys, simulan na natin. Si Vivo Y91c na-release siya dito sa Philippines noong March 2019. Ang official price niya dito sa Philippines is 6,499 pesos or almost 6,500 pesos for the 2GB RAM and 32GB internal storage. Pero, ngayong July 2019, nag-price drop tong si Vivo Y91c. So, ang price na lang niya is 5,999 pesos or almost 6,000 pesos. Kaya siguro, ito na yung pinaka-perfect time para bumili ng Vivo Y91c kasi, yun nga, nag-price drop na siya. At ang napili kong color netong si Vivo Y91c is Fusion Black. Tapos, nung bumili ako nito, meron tayong freebie. Syempre, hindi mawawala ang freebie. So, nung bumili ako, meron tayong freebie na ito lang, power bank. Okay na rin, nag-price drop na nga, tapos may freebie pa. Kaya yun, medyo nakakatuwa naman. Start na natin i-open. In-open na pala to sa store guys for checking. Tinignan nila kung working yung unit. Kaya kung mapapansin nyo, wala na yung plastic. Dito na lang, sira na. So, alisin na natin. Ito siya, si Vivo Y91c. Ito pala yung harap niya. Ayan. Gilid. Ayan. I-open na natin. Ayan. So, ang bubungad sa inyo is yung manual. So, mamaya na yan. Ito yung phone. May na tong phone. Tingnan natin yung included sa box. So, pag in-open nyo siya, nandito yung SIM eject tool. Ayan. Tapos, tingnan natin yung content ng box. Meron tayong syempre, micro USB. Hindi pa rin ito USB Type-C. Expect nyo na yun. Tapos, kakaiba yung power brick nila. Ganito, pahaba. Ayan. So, ito yung power brick niya. Wala tayong libreng earphones guys, nakakalungkot. So expect nyo na talaga yung karamihan ng mga budget phones today is wala na talagang earphones. So ganito rin si Vivo Y91c, walang included na earphone. Power brick lang, tapos micro USB cable, yun lang yung nasa box. SIM eject tool. And then dito tayo sa mga manuals. At meron tayong libreng jelly case, si Maring jelly case, ito. So, gano'n naman ngayon sa mga budget phones today, guys. Kung hindi earphone nang included, jelly case. Ayan. Tapos, quick start guide. Tsaka warranty card. Ayun. Yun lang yung kasama sa phone. Ito yung phone, guys. Good news, hindi siya hybrid SIM card slot. So, pwede nyo siyang lagyan ng dalawang SIM card at isang micro SD card ng sabay. Yun yung kinaganda rin. Hindi siya hybrid. Alisin na natin yung plastic niya. Yan. So, ito siya. Si Vivo Y91c Fusion Black. Ganda oh. Ito siya. Ito yung harap. Good news, meron na siyang pre-installed na screen protector. Okay na rin. And very typical to ngayon sa mga budget phones today is yung plastic back cover and glossy finish. Kung mapapansin nyo, meron siyang glossy finish and meron siyang gradient color na medyo dark sa taas tapos medyo light yung color niya sa baba. Pero dito sa video, mukha siyang color blue pero sa personal, parang may pagka-teal green siya, itong Fusion Black. Pero dito kasi sa video, yung video camera, iba yung nakukunan niyang color saturation. Tapos, ayun, meron siyang single camera na di tulad ng mga ibang budget phones na kalaban niya is merong dual camera. So, open na natin siya. Na-setup na pala to sa store guys, kaya pag open na nito is yung mismong home screen na. Habang nag-open, dito muna tayo sa mga physical button. Sa gilid, nandito yung power button at sa taas is yung volume rocker. Sa taas ng phone, wala tayong makikita, plain. Yung sa gilid, nandito yung SIM card slot, wala na. Sa baba, nandito yung 3.5mm headphone jack, microphone, micro USB port at speaker grills. So ito si Vivo Y91c. Tingnan natin yung available storage niya. Ito yung storage niya guys, out of the box. Meron na lang siyang libreng 23
0.99 gig or almost 24 gigabytes na lang ang libre niya. Total space 32 gig, tapos ito nga yung RAM niya 2 gig lang. Yung OS niya guys medyo outdated, last year na Android software na Android 8.1 Oreo. Pero malay natin in the future meron na tong update ng Android Pie. First impression, yung screen niya malaki. Very common na ngayon sa mga phones yan yung ganitong screen size na almost 6 inches na yung screen size niya, kaya perfect to for gaming. Hindi mawawala syempre yung notch display. Halos lahat na ng phones today is meron ng notch display. Sa comfortability, maganda naman, very comfortable siyang hawakan. Yun nga, medyo downside ng likod niya, very fingerprint magnet siya at madali tong magasgasan dahil nga plastic ang back cover niya. So, pagkabili nyo, ilagay nyo na agad yung included na jelly case. Kung wala pa kayong magandang case, pansamantala muna ilagay nyo yung libre para hindi agad magasgasan to at magkaroon ng mga smudges. Kung makikita nyo naman, kaka-unbox ko lang na ito pero puro fingerprint. So yun mga ka-G-Vlog, doon na naman po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo po yung video, don't forget to like and share. And also subscribe po to my YouTube channel for more upcoming videos. And like me on Facebook at J-Vlog Stories. Kung gusto nyo naman po maging updated sa mga latest kong video, i-click nyo na po ang bell icon for notification. Once again, this is Joe from the J-Vlog Stories and have a great day. Bye!